What's up, guys? Welcome back to our channel. And to another vlog. So today, we're going to have another vlog. It's been a month na hindi kami nag-upload ng video ni Rian. Dahil nawawala din yung monopod namin. Kasi na-busy kami sa mga madaming bagay. So, ayun, ang dami naming gustong i-video, i-vlog. So, mag-start na ulit kami ni Rian mag-vlog and mag-video. So, today, ano ba yung gagawin natin, Ri? Magpipiknik tayo ng mga family natin. Okay. So, we will going to have a picnic with My cousins! Rian's cousin sa mga sa family side ni Mami. So, May, alam niyo yun, yung nag-vlog kami, guys, ng ate ko. ano na? Tara na, biyay na tayo. Yeah! Samahan nyo kami guys sa araw na to. Let's go! Welcome back guys! Nandito na kami sa May naririnig kayo may picnic ground. Ayun yung Actually, nandito kami sa Bicentennial. Nag-vlog kami, kuya! So, hala lang. Nag-vlog kami! Family day with Yoga! of course our family. Sama namin yung dog ni Baba Peggy, si Yugo. Ay, yoga! Good And boy! Good boy! Good boy! nag-enjoy lang yung mga kids doon. And kasama namin yung mga in-laws ko. Kayo sa vlog! So, ano, papagitan natin mamaya, no, bebe? Yeah? Be right back. Sabi ko. Be right back! Ay, magiging ate pala ako, guys. Welcome to my vlog. May nagtitiktok doon, no, sa likod, oh, yun, oh. And may nagtitiktok. Bidyan natin yung mga nagtitiktok, guys. Oo nga, ang galing. Oo nga. Tiyembo me, girl. Tiyembo me. Diba, ang galing. Aliwain yung puro magaloy. Diba? Ang galing ng baby ko, diba? Mana yan sa akin sumayaw eh. No, mami? Mana sa akin si Rian sumayaw, no? Yung unang dalawa ni ate. Kaklas ba? Trending na naman. What's up, guys? May kuya, guys. And here's my ate, see. Yung mga dalaga kong ate. Wish ko may squirrel doon, guys. Wish ko may squirrel. May squirrel. Ano dyan? Magpaalam tatas? Okay, tara. Sana walang squirrel dito, oh. May butas eh, guys. So, habang na yon, picnic kami, diba? Dito muna tayo, guys. Dito tayo. Makagasa ka. Kasya pa ka? What's up, guys? Guys? So, ayun. Nakauwi na kami from picnic. Hindi namin agad na video tong ano namin ni Rian. Yung Tulog na kami. so, nakatulog kami, napagod. Sumakit nga yung paa na bebe, no? Bebe? Ayaw makagalaw. Hindi siya makagalaw. So, ayun. Magpapaalam lang kami ni Rian. And gusto lang namin sabihin na pag minsan, kailangan talaga nating lumabas na mamasyal para lang ma-relax or umalis sa irregular na ginagawa natin, yung pang-araw-araw, mamasyal with family, mag-bonding. Lalo na pag nature, kamukha ng picnic, napakagandang ano yan, family bonding. So, ayun guys, magpapaalam na kami ni Rian till our next vlog. But do subscribe and like to our channel and share. Don't Bye forget that. guys! Bye guys. Boosh.